Follow 1053 kilohertz sa atong AM radio band. Ang pinakauna nga radyong original, RPN DXKD Radyo Ronda Kusog Dipolog. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Dios, sa Balaang Espiritu Santo. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagabalaan namo ang imong ngalan, paanhia ang imong kingharian, pagabuhaton unta namo ang imong kabubot-on dinhi sa yuta, maygon man ngadto sa langit. O katagi kami karon sa pagkaon namo sa matag adlaw, o pasayloa kami sa among mga utang, maingon nga kami nakapasaylo man sa mga nagkautang diha kanamo. O ayaw kami itugyan ngadto sa mga panulay, hinunoa ilikay mo kami gikan sa mga kadautan, kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Bathala ala Ja, Yavasua, Yahweh, Adonai Elohim, Yeshua, Apo Asug, Apo Bagulang, Apo Gumulang, Apo Uha, Apo Uha, Apo Uha, Apo Aha, God Lord, Jehovah Dios, Jesus Christ, Señor Jesus Emmanuel, Santo Papa Menestro Paulino Onggoy Z Agapay, Yavasua, Yeshua, Elohim, sa ngalan sa Amahan, sa Inahan, sa Anak, sa Dios, sa Balaang Espiritu Santo. Amen. Luzon, Visayas ug Mindanao. Brothers and sisters, sa inyo pong lahat magandang gabi. Una-una mapasalamaton kay ita sa atong langit nong Amahan nga diin sa kanunay, gihatagan tanyag kapiskay kabaskog kahimsog kusog sa atong panglawas, ilabi na gayud ang kalinaw katinaw sa atong mga panghuna-huna. Yun man sa ihang bugtong anak Señor Jesus Emmanuel, diha sa ihang bag-ong ngalan, halangdong Santo Papa Menestro Paulino Onggoy Z Agapay. Pagtimbayan ato sa nagkalain-laing ka iglesiyahan, kongregasyon, pundok o unsa mang pundok ka ang inyong gipasakupan, kutob sa moabot sa atong programa, kaninyong tanan maayong gabi. Ani ana usab ang programa sa ang pinili nga nasud giluwas ug gipahiuli. Panggobyerno sa Dios nagsugod na sa Pagmando, or God's government begins its rule, nga ang katuyuan ni ining mao ang kalinaw ug kahusay, ingon nga maoy lagda sa tanang mga iglesia sa mga balaan. Unang Korinto 14:33, kay ang Dios dili Dios sa kasamo kundili sa kalinaw ug kahusay. Sa mga nagkalain-laing pundok sa tibuok puwersa sa ang pinili nga nasud giluwas ug gipahiuli sa nagkalain-lain atong kadistrituhan, kaninyong tanan gumpiya gabi sagdalta. Unya sa atong mga listeners diha sa Minawog, sa Gala, sa Santa Filomena, Santa Isabel, ingon man diha sa Dicayas, o sa mga nagpaminaw kanato karon, kaninyong tanan maayong gabi. Usab diha sa Hasaan, Cagayan, doon na tayong mga listeners diha, ilabi na sa mga Eugenio family, kanunay ning nagsubaybay sa ato ang programa, kaninyo diha mga kaigsuunan, sa mga nagpaminaw, maayong gabi pod usab kaninyo. Unya, uban pod kay Brad Mitchell Bindilio, kanimo diha Brad, uban sa mga kauban nga nagpaminaw pod sa atong programa, maay pong gabi. O ato pong gitimbaya ang atong sister Alma karon nga ni Adere o si Regina Mugawa, kaninyo po diha maayong pagpaminaw usab. Unya atong itunol ang atong pagpangumusta o pagtimbaya sa atong mga kaigsuunan sa gawas. Kay Mina Balawag sa New York, Teresita Rodas, Canada, Mercy Anyag, Florida, USA,
Nieves Aro sa Poland, Aileen Sinoy Saudi Arabia, Merlan Akama sa United Kingdom, and also to Sister Eva Agapay sa Bahrain. Kaninyo pong lahat dyan, kumusta na po kayo? Ingat po kayo lagi dyan. Maayong gabi kaninyong tanan. Sa mga kapatid po natin sa Luzon po, sa inyo pong lahat na sumusubaybay po sa atin palagi, Saturday and Sunday, hindi ko na po kayo maisa-isa dyan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Unya, kumusta sa atong programa sa lain nga lugar adto sa Calamba, Misamis Occidental? Nakapaminaw ba mo sa atong programa dito nga kanunay nato ning gipahibalo sa inyo nga ang among programa dili lang diri sa RPN DXKD. Usab diha sa Calamba, Misamis Occidental, do na tay programa diha sa ang Piniling Nasud giluwas ug gipahiuli 98.6 DXMM FM sa dial sa inyong mga radyo. Ang anchor host niya na mao si Brad Charlie Kabatuan. Makapailin-ilin mo og dili mo pwede palaron dire sa Calamba, Misamis Occidental, baka pwede jackpot price na ang ginahimo diha o sa katao lang ang pwede mo daog. Ang time ni ana 11 to 12 PM every Sunday na siya mga kaigsuonan. Ug usab igsuon dito sa Ipil, Sibugay, Zamboanga del Sur 103.1 FM sa dial sa inyong mga radyo. Ang anchor host niya na mao si Brother Junior Soposo. Unya, ang oras niya na 1:00 hangtod 2:00 sa hapon mga kaigsunan. Doon nagyapon na sila padula diha nga ginahimo. 3 ka tawo ang ilang gikinahanglan bawat programa nila mga kaigsunan. Tinag 500 ang papremyo po na. Ginagmay lang mga kaigsunan. So makapailin-ilin gyud mo ug asa mo pwede makadaog mga kaigsunan. Usab dito sa RMN DXDR sa turno mga kaigsunan Dipolog ang ilahang programa diha sa Piniling Nasud mga kaigsunan 94.1 FM sa dial sa inyong mga radyo, unya sa AM 98.1. Ang time ni ana 5:30 to 7 evening, unya doon na jackpot price nga ginahimo 1,000 pesos ang kantidad sa paunhanay lang mga kaigsunan. Kinsay makauna nga og text sa 1,000 nila mga kaigsunan o sara ka tawo ang pwede makadaog. Kaganina ni mga kaigsunan. Unya ang ilang tinag 500, 5 ka persona ang ilahang kuhaon. Paunhanay lang gihapon ang proseso. Unya mga kaigsunan, sa inyong mahimo unyang pangutana, pwede ninyo na i-care off dire sa programa sa ang Piniling Nasud giluwas ug gipahiuli ug ang inyong pangutana ang inyong pangutana mahitungod sa wali sa Pinili nga Nasud giluwas ug gipahiuli. Kay wa may laing makatubag sa inyong pangutana, hilabi na gayud sa pagpadayag sa bag-ong ngalan ug sa tinuod nga pundok nga gitukod ni Ginoong Hesukristo ug asa man ang gingharian na karon dapit na butang. Kung ang inyong pangutana para sa pinili, so diri ninyo na i-drop sa Pinili nga Nasud giluwas ug gipahiuli. Kaya ang atong mensahero ana nga si Brother Douglas Arocha andam tagana sa pagtubag. Ay lang mo pagduha-duha sa pagtunol sa inyong maong pangutana ug mas labaw nang ayaw mo kataha ug kaulaw kay kun ang inyong katuyuan mao man ang tinunod anay nga pagpangutana mga kaigsunan. Unya sa gusto mo unya maapil sa atong padula, ato lang ni ipaklaro mga kaigsunan nga kinahanglan kompletong address, kompletong ngalan, kompletong tubag aron dili pud mo malisdan, dili pud mi malisdan. Valid ID para Palawan. Sa ngalan na lang sa kinatibuk ang puwersa sa ang Pinili nga Nasud giluwas ug gipahiuli sa among inahan sa iglesia, Mama Liling Agapay, kaninyong tanan o kanatong tanan. Piyag gabi riglawnan. Kining orasaha mga kaigsunan, ato ning ihatag ni Brother Douglas Arocha aron atong mahibaluan ang dugang informasyon mahitungod sa Panggobyerno sa Dios nga nagsugod na sa Pagmando. Brother Douglas. Okay. Maraming salamat po kapatid sa ating mahal na lingkod, anchor host Zelona Mugawa Arocha, at magandang gabi po sa inyong lahat mula Luzon, Visayas, Mindanao, lalong-lalo na po sa ating probinsya ng Zamboanga del Norte, lalong-lalo na rin po sa dalawang bayan natin na Dapitan at Dipolog City, at sa inyo pong lahat na laging pumapatnubay at tumatangkilik sa programang ito, programa ng The Chosen Nation Saved and Restored, kung saan ang programang ito ay pinamagatang God's Government Begin Its Rules, na kung saan ang programang ito ay ang pinakalayunin ay upang mailahad ang mga katotohanan at magagandang balita tungkol sa kaharian ng ating Diyos, na siyang kailangan nating pagkakaisahang gampanan at gawin bilang isang butihing mananampalataya sa ating pong may kapal.
At sa programang ito ay mga kapatid, isa na rin po sa layunin nito ay upang ang bawat isa sa atin ay malaman natin kung papaano at ano ang iba't ibang paraan upang makamit natin ang kapayapaan. Batay sa Biblia, ayon sa mga katuruan at aral ng ating mahal na Panginoon sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak bagong pangalan, Santo Papa Paulino Ziong Kuyagapay. Sa programang ito mga kapatid, kung naalala niyo po noong nakaraang linggo'y tinalakay po natin ang isa sa pahayag ng aming mahal na kapatid, lingkod ng ating Panginoon, Brother Dennis Sagapay, tungkol sa kanyang isinulat na sulat gabay, Evidence that Christ has come, kung saan patungkol po ito sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoong Hesus, na dati doon siya isinilang sa bansang Israel, at sa kanyang muling pagbabalik upang may tatag muli ang kanyang kaharian ay dito na po sa bansang Pilipinas. Tinalakay po natin ang isa sa mga pahayag ng aming mahal na kapatid patungkol po sa kung papaano kinilala, pinapanampalatayanan ng mga alagad ng Diyos ang bugtong na anak na Panginoong Hesus. At sa oras na ito ay ipagpapatuloy pa rin po natin ang pagsusuri nito at ang pag-aaral nito patungkol po sa kung papaano po ba nakilala ng mga alagad ng Diyos ang Panginoong Hesus, lalong-lalo na po doon sa kanyang banal na 12 apostoles. Kung ito po ba ay nakilala nila batay sa nakasulat letra por letra na pangalan na Panginoong Hesukristo sa Lumang Tipan o hindi. At sa pag-aaral natin ito ay malalaman natin kung papaano ba talaga ito nakilala ng kanyang mga alagad. Muli, sa usaping ito ay napakahalaga at napaka-importanting malaman natin. Lalong-lalo na po para sa amin, sapagkat nang ilahad nga namin ang aming mahal na punong mangangaral, Santo Papa Paulino Ungkuyagapay, na siya ang bagong pangalan ng ating Panginoong Hesus. Isa sa mga diretsahang tanong ng ating mga mahal na kapatid sa ibayong iglesia ay kung saan po ba ito nakasulat sa Biblia, letra por letra. Yung kanyang kabuuang pangalan, punong ministro, Santo Papa Paulino Ungkuyagapay. Kaya sa gabing ito'y ipagpapatuloy natin ang pagsusuri at pag-aaral kung papaano natin nalaman o papaano nalaman ng mga alagad ng Panginoon Hesus kung sino at ano siya. At nang sa ganon, malaman din natin na kung papaano ang pamaraan ng pagsusuri ng mga nasa ibayong iglesia ang patungkol sa bagong pangalan, kung ito po ba ay tumugma sa kaparaanang na ibigay at nailahad sa ating pong may kapal sa kanyang mga alagad batay sa nakasulat sa Biblia. Sapagkat kung ito nga po ay tumugma, sa walang duda po, nararapat nga lang talagang ibigay namin sa inyo ang isang kabuuang talatang naghahayag sa kabuuang pangalan ng aming mahal na punong mangangaral, Santo Papa Paulino Ungkuyagapay. Subalit, kung ang kaparaanang ibinigay ng Diyos sa kanyang mga alagad, kung papaano nalaman ng mga alagad ng Panginoon kung sino at ano siya, ay hindi ayon sa nakasulat sa Biblia, lalong-lalo na po sa Lumang Tipan, ay malalaman din natin at mauunawaan natin na sa mga kapatid natin na nasa ibayong iglesia, yung kanilang kaparaanan sa pagsusuri o sa pagsuri patungkol sa bagong pangalan ay mali po yung paraan.
sapagkat hindi tumugma doon sa kaparaan ng ibinigay ng Diyos Ama kung papaano makilala ng kanyang mga alagad ang kanyang bugtong na anak. Kaya muli po, sa gabing ito, tatalakayin pa rin natin at ipagpapatuloy natin kung papaano ito nakilala. Sa isang sulat gabay na ipinahayag ng aming mahal na lingkod, kapatid Brad Dennis Sagapay, kung saan dito po nakasulat ang isang pahayag how Jesus Christ was known and revealed to His elect. Noon nga nakaraang linggo, tinalakay na po natin yung isa sa paraan kung paano siya nakilala sa pamamagitan ng kanyang mga gawa. Kung saan sa mga kabanata talatang ding iyon na ating tinalakay at sinurit binasa, ay hindi po talaga natin doon mababasa na nakilala siya sa pamamagitan ng letra por letra mababasa sa Biblia na Jesus Christ. Kaya baka sakaling sa pagpapatuloy natin sa pag-aaral sa usaping ito ay dito na natin mababasa. Kaya't alamin natin, suriin natin kung papaano ba talaga siya nakilala. Ayon sa sulat na inilathala ng aming mahal na kapatid, lingkod ng ating Panginoon Brad Dennis Sagapay, because of the miracles they saw, there are those who believe Him. At ito nga po ay nakasulat sa Biblia. Baka sabihin nyo po, ang sulat na ito ay katang-isip lang. Ang mga sulat na ito ay may nakaabang at may nakasulat din na kabanata talata, at ito po yung babasahin natin. Natungkol po dito, yung iba'y naniniwala sa pamamagitan ng mga himala at milagro na ginawa ng Panginoong Hesus. Ang isa sa mga talata na ating babasahin ay ang talatang nakasulat sa Juan 2:23, kung saan ganito po ang mababasa natin sa salin ng Tagalog, sa King James Version. Dito po mababasa natin ang ganito. Juan 2:23, ganito po ang nakasulat. Nang siya nga'y nasa Jerusalem ng Paskwa, sa loob ng panahon ng kapistahan, ay marami ang mga nagsisampalataya sa kanyang pangalan pagkakita ng kanyang mga tandang ginawa. Itong salitang tandang ginawa niya, mga kapatid, sa ibang salin po ito, milagro o mga himala. So sa talatang ito ay malinaw na yung iba, nang makita nila na may mga himala at milagrong ginawa ang ating mahal na Panginoong Hesus, ay doon sila agad nananampalataya sa kanyang pangalan. Malinaw po ito. Sabi po dito, ay marami nang siya nga'y nga nasa Jerusalem ng Paskwa, sa loob ng panahon ng kapistahan, ay marami ang mga nagsisampalataya sa kanyang pangalan. Sa anong paraan at bakit sila nagsimpalataya sa pangalan ng Panginoong Hesus? Dahil pagkakita ng kanyang mga tandang ginawa, ng kanyang mga milagro. Kaya, isa rin sa mga kaparaanan kung papaano siya nakilala ng mga alagad ng Diyos, na siya ang bugtong na anak ng Panginoong Diyos, na ipinadala sa sanlibutan ito, na ipinanganak sa Israel upang tubusin ang mga tao sa kasalanan, ay nakilala siya sa pamamagitan ng kanyang mga milagrong ginawa. At doon nga, pinanampalatayanan, pinaniniwalaan, at kinilala siya. Kinilala nila ang kanyang pangalan. So batay sa sulat na ito, batay sa talatang ito,
hindi pa rin natin nakikita at mababasa na pinanampalatayanan yung kanyang pangalan dahil sa ito ay mababasa sa lumang tipan. Kasi tungkol po sa buhay ng Panginoong Hesus, bago siya ipinanganak, may mga hula sa kanya sa lumang tipan. Kaya kung tayo ay naroon sa kapanahunan ng mga banal na apostoles, ang isa rin sa ating magiging batayan sa pagkilala sa kanya ay yung nakasulat sa lumang tipan. Ngunit sa lumang tipan, hindi po natin mababasa. Hindi po natin mababasa yung kabubuang pangalan ng Panginoong Hesukristo. At sa talatang ito'y hindi man ito nasusulat ng kabuuan sa lumang tipan, ngunit pinanampalatayanan siya sa pamamagitan ng kanyang mga milagrong ginawa. At maliban sa mga milagro at sa mga gawang mabubuti na ginawa ng Panginoong Hesus, kaya siya pinaniniwalaan. Sa kalagayan po ng mga banal na apostoles, papaano din ba nila nakilala ang Panginoong Hesus? Suriin po natin. When it comes to Christ's elect, His disciples, in John chapter 6, verse 70, there is an exemption as to how Jesus was known by them. The apostles knew that Jesus is God the Son, not only because they saw Jesus' miracles, but also because of the direct revelation they received from the Father and from Jesus Himself. Kaya patungkol po sa mga banal na apostoles kung papaano sila papaano nila nakilala ang Panginoong Hesus, ay may kalamangan sila kung ikukumpara sa ibang mga alagad. Kasi may diretsahang paghahayag ng Diyos Ama sa kanila kung sino at ano ang Panginoong Hesus. At maliban sa diretsahang paghahayag ng Diyos Ama, yung Panginoong Hesus din po, may diretsahan din pong paghahayag sa kanila. Kagaya na lang ng nangyari kay Apostol San Pedro. Babasahin po natin. Sa San Mateo 16:13 hanggang 17, kung saan ganito po ang ating mababasa. Sabi niya dito, mga kapatid, sabi dito, nang dumating nga si Jesus sa mga sakop ng Cesarea ng Filipo, ay tinanong niya sa kanyang mga alagad na sinasabi, ano baga ang sabi ng mga tao kung sino ang anak ng tao? Sa 14. At kanilang sinabi, anang ilan, si Juan Bautista, ang ilan si Elias, at ang mga iba si Jeremias, o isa sa mga propeta. Sa 15, kanyang sinabi sa kanila, datapat, ano ang sabi ninyo kung sino ako? Yun ang kanyang diretsahang tanong sa kanyang mga alagad. Kasi yung iba, yung ibang mga alagad na hindi kasali sa mga banal na apostoles, sinasabi nila na ang Panginoong Hesus daw po ay si Elias, o isang propeta, o di kaya siya si Jeremias, o siya si Juan Bautista. Kaya tungkol doon sa mga pag-iisip ng mga banal na apostoles na kanyang hinirang, diretsahang tinanong ng Panginoong Hesus. Sabi niya, ano ang sabi niyo kung sino ako? Isa sa kanyang mga alagad ang sumagot, at ito nga po ay si Apostol San Pedro. Ito po ang sagot ni Apostol San Pedro. At sumagot si Simon Pedro at sinabi, ikaw ang Kristo, ang anak na Diyos na buhay.
Kaya sabi ng Panginoong Hesus sa 17, at sumagot si Hesus at sa kanya sinabi, mapalad ka, Simon Barjonas, sapagkat hindi ipinahayag sa iyo ito ng laman at ng dugo, kundi ng aking Ama na nasa langit. Sa talata at kabanatang ito'y malinaw na si Apostol San Pedro na siyang sumagot sa tanong ng Panginoong Hesus. Malinaw na nakilala ng Apostol San Pedro ang Panginoong Hesus hindi sa pamamagitan na nakasulat letra por letra yung pangalang Hesukristo o Kristo sa banal na kasulatan sa lumang tipan. Sabi niya, nakilala niya ito. Sabi ng Panginoong Hesus, mapalad ka sapagkat ito ay ipinapahayag sa inyo hindi sa pamamagitan ng laman o ng dugo, kundi sa pamamagitan ng Diyos Ama. So, mayroon pong diretsahang paghahayag ang Diyos Ama doon sa kanyang mga alagad upang malaman at makilala kung sino at ano ang pangalan ng kanyang bugtong na anak, upang siya'y panininiwalaan, pananampalatayanan at susundin yung kanyang mga utos. At kung mapapansin niyo po mga kapatid, ito po ay nakasulat sa Bagong Tipan. Kung mapapansin po ninyo, sa Lumang Tipan ba'y may isang pahayag o may isang propesya o hula na ang Apostol San Pedro ay magkakaroon ng diretsahang revelation of the Father para makilala ang Panginoong Hesus? Ay hindi po natin yan mababasa sa Lumang Tipan. Saan na lang natin ito nabasa? Sa Bagong Tipan. Kailan? Nang inihayag at isinulat ng kanyang mga alagad patungkol sa mga pangyayaring nagaganap noon doon sa Israel sa kanilang kapanahunan. Kaya din natin ito napag-alaman. Nalaman kasi nakasulat na. Pero bago pa man na isulat ang mga pangyayaring nagaganap sa Bagong Tipan patungkol sa mga pangangaral, pagtuturo at pagmiministeryo ng ating mahal na Panginoong Hesus kasama ng kanyang mga banal na apostoles, ang binabatayan po yung Lumang Tipan. Pero gaya nga ng sabi ko po, may mababasa po ba tayo sa Lumang Tipan na si Apostol San Pedro nga ay magkakaroon ng diretsahang revelation mula sa Diyos Ama? Wala. Hindi natin yan mababasa. Kaya nga, karamihan sa mga Saduceyo, Eskribag, mga Fariseo at ibang mga Hudyo na laging sumasalungat, tumututol sa pangangaral ng mga banal na apostoles at lalong-lalo kay Panginoong Hesus. Sapagkat ang kanilang binabatan yung Lumang Tipan Lagi nilang ginagawang gabay sa pagtutol sa mga pangaral ng mga banal na apostoles at Panginoong Hesus ang Lumang Tipan. Ang mga sulat ni Propeta Isaias, ang mga sulat din po ni Moses at iba pang mga propeta. Kasi kahit yung mga Saduceyo, Eskribag, mga Fariseo, hindi din nila masumpungan letra por letra na si Apostol San Pedro ay magkakaroon ng diretsahang paghahayag mula sa Ama para malaman kung sino at ano ang pangalan ng Panginoong Hesus. Pero kagaya nga ng sabi ng banal na Apostol San Pablo sa Roma 11:33 at 32, 33, 34, na yung mga kaparaanan ng Panginoong Hesus ay hindi basta-bastang masisid ni malirip kahit ninuman. Kaya hindi na pag-alaman ng mga Saduceyo, Eskribag, Fariseo
na yung ipinapangaral at itinuturo ng mga banal na apostoles ay totoo at pawang katotohanan. Amen. Kasi ang gustong mangyari ng mga sa Diyos Eskribag, mga Parisyo, kung ano ang nakasulat sa lumang tipan, litra por litra, yun lang ang gabayan. Yun ang kanilang kaparaanan. Parang kagaya din ba ng mga sa panahon natin ngayon? Na maririnig namin sa iba yung iglesia, mga mananampalataya din, na para bang sa paraan ng Panginoon kung ano ang kanyang gawin, ay parang gusto nilang mangyari na kung ano lang ang nakasulat litra por litra sa Biblia, lalong-lalo na po yung kanyang pangalan. At pagka ito'y hindi nasusulat sa Biblia, ay ayaw na nilang paniniwalanan, pananampalatayanan. Kagaya din ng mga nakaugalian ng mga Sadduceo, Eskribag, mga Parisyo. At isa pa, panghuli na po ito kasi pansamantala po natin itong itigil kasi mayroon nga po tayong ibang kapatid dito na mayroon ding mga mahalagang mensahe na kanyang ihatid sa atin sa pamagitan ng gabay ng banal na espiritu. Ito po panghuli, tungkol po sa kalagayan ng Apostol Pablo. Sa Gawa 9 1, 2, 3, 4, ganito po ang ating mababasa. Paano din ba nakilala ng Apostol San Pablo ang Panginoong Hesus? Ganito po ang nakasulat. Datapwat si Saulo, ito po yung pangalan ng Apostol San Pablo before siya naging Paul, na sumisiklabo pa ng mga pagbabanta at pagpatay laban sa mga alagad ng Panginoon ay naparoon sa dakilang saserdote at humingi sa kanya ng mga sulat sa Damasco sa mga sinagoga upang kung siya'y makasumpong ng sino man sa mga nasa daan na maging mga lalaki o mga babae ay kanya silang madalang gapo sa Jerusalem. Sa 3, at sa kanyang paglalakad ay nangyari na siya'y malapit sa Damasco at pagdakay nagliwanag sa palibot niya ang isang ilaw mula sa langit. Sa 4, at siya'y nasubasob sa lupa at nakarinig ng isang tinig na sa kanya'y nagsasabi, Saulo, Saulo, bakit mo ako pinag-uusig? Sa 5, at sinabi niya, sino ka baga, Panginoon? At sabi niya, ako'y si Jesus na iyong pinag-uusig. Sumalinaw. Sa kalagayan ng Apostol Pablo, may diretsahang paghayag din sa kanya. Sino ang naghahayag sa kanya? Yun ba pong Diyos Ama? Kagaya ng Apostol Pedro? Hindi po. Ang naghahayag sa kanya, yun na mismo ang Panginoong Hesus. Kaya pagdating sa Gawa 9:20, ipinangaral ng Apostol Pablo, sabi niya dito, mga kapatid, sabi po niya dito, at pagdakay kanyang itinanyag sa mga sinagoga si Jesus na siya ang anak ng Diyos. Bakit niya ihinayag? Bakit niya ipinangaral, itinuro kung saan man siya makarating at mapunta? Dahil mismo ang Panginoong Hesus ay mayroong diretsahang paghahayag sa kanya. Kaya nalaman ng banal na apostol San Pablo kung sino at ano ang Panginoong Hesus. Siya pala yung tagapagligtas sa mga tao sa kanilang mga kasalanan. At kung mapapansin din po ninyo sa lumang tipan, hindi din po nakasulat ni may mga hula o propesya na ang Apostol Pablo ay magkakaroon din ng diretsahang revelation of the begotten Son of Almighty Father, which is Jesus Christ. Wala. Word for word, hindi natin yan makikita sa lumang tipan. Kaya nga kung ipagpapatuloy po natin ang pagbabasa po nito sa 21 hanggang 22 hanggang 24, sa 24, ganito pang salaysay ni Apostol Pablo, datapwat na pagtalastas ni Saulo ang kanilang banta at kanilang binantayan naman ang mga pintuang daan sa araw at gabi upang siya'y kanilang papatayin. Papatayin siya sapagkat nangangaral siya. Ipinapahayag niya
ang Panginoong Hesus. Ngunit sino lang ang nakakaalam sa mga pangyayaring ito na ang Aposan Pedro pala ay pinahayagan ng Diyos Ama kung sino at ano ang Panginoong Hesus? Sa panahong iyon, ang Aposan Pedro lang din po. At tungkol din po kay Aposan Pablo. Sa panahong din yun, si Apostol San Pablo lang din po ang nakakaalam kung sino at ano ang Panginoong Hesus. Kaya lang natin ito nalaman sapagkat isinulat na po ito sa Biblia na nasa Bagong Tipan. Kaya ito po, nakilala na natin kung sino at ano ang Panginoong Hesus. Pero sa kaparaanan, kung papaano po sila nakilala, papaano nila nakilala ang Panginoon, ay hindi po batay sa nakasulat letra por letra na mababasa Panginoong Hesukristo sa Lumang Tipan. Kundi sa pamamagitan po, una, ng mga gawa, ikalawa, ng mga milagro, katlo, diritsahang paghahayag ng Diyos Ama, kaapat, diritsahang paghahayag ng bugtong anak, Panginoong Hesus. At maliban pa po dito mga kapatid, may iba pa. At sa susunod na linggo, abangan nyo na lang po, antabayanan nyo na lang po sapagkat medyo kapos po tayo sa oras. Ito po ang inyong lingkod kapatid, misyonaryo ng ang Piniling Nasud, ni Douglas Mugawa at Arocha. Hanggang sa muli po, magandang gabi po sa inyong lahat. Kaya daghang kaayong salamat sa atong igsoon Brother Douglas Arocha sa mauniyang pamahayag no. Inyong nadungog ang plaster nga kapitulo o mga bersikulo nga iyahang gibuhian mga kaigsuonan unya kitang mga listeners labi na gyud katong mga sumusunod namo nagsubaybay kanunay kinahanglan kun pwede mag-take note mo sa mga kapitulo ug bersikulo nga iyahang pangbuhian aron ug naamoy time kanang sa Isaias 34:16 susiha og basaha nag-ingon ang Ginoo para mahibaw-an niyo unsa ka tinuod ang mensahe sa magwawali sa piniling nga nasud giluwas ug ipahiuli unsa ka tinuod ang ilahang gipangbuhi ang bersikulo ug kapitulo kanang giingon sa Santiago 1:19 kinahanglan magmaabdik ta sa pagpaminaw kay kining atong kalawasan mga kaigsunan dili ni pinaagi mga palabas mga kaigsunan tininud anay ni ang atong sudlon nga kaluwasan hangtod na sa kinabuhing dayon mga kaigsunan dili na dula-dula mo nang klarohon nato mga igsuon kay kung nakasunod mo sa kapitulo ug bersikulo nga iyahang gibuhian kining pulo nga asa man nato ni pwede makaplagi sa Biblia unsay kapitulo ani og bersikulo niini og sa didto siya sa Jerusalem sa panahon sa fiesta sa Pasko daghan ang nisalig sa iyang ngalan sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gibuhat. Asa man nato pwede makaplagi sa Biblia, isend ang inyong tubag sa 0946-249-5249. Good evening to you, Brother George. You may now take your time. Thank you, sister. Yes, Good evening, you're everybody, welcome. and God bless everybody. Drive safely and stay healthy, please. But above all, God bless you. Today, I want to speak about specifically Santo Papa Paulino Agapay, this man born of a human father, a human mother. He married, he had children, he has grandchildren. The other day, someone from a different Christian faith said to me, how can this be Jesus? Jesus comes with a big bang, clouds, thunder, lightning, angels, drama. I said, let's look at this biblically. Revelation chapter 3 verse 11. We'll see what Jesus said about drama when he comes again. Quote, I am coming soon. Hold on to what you have so that no one will take your crown. The one who is victorious, I will make a pillar in the temple of my God. Never again will they leave it. I will write on them the name of my God
and the name of the city of my God, the New Jerusalem, which is coming down out of heaven from my God, and I will also write on them my new name. I don't hear anything about angels, thunder, lightning, drama. We hear for the first time about the New Jerusalem. This gives us a clue that when Jesus comes again, it will not be in Judah, Israel, Galilee, or Samaria, the Middle East. In other words, it will be somewhere else. And he will have a new name. It won't be Jesus. For the first time, we read this. Didn't say this before, but there's no drama. Where is this New Jerusalem? Well, Revelation was written more or less 300-400 years after Jesus ascended to heaven. Let's look back 2,750 years ago, the time of the prophet Isaiah. Isaiah gives us a hint, actually 5 hints, of where this New Jerusalem will be. And I will read. Isaiah chapter 41 verse 1. Be silent before me, you islands. Okay. Verse 5. The islands have seen it and fear. Okay. Next page. Next chapter, 42. In his teaching, the islands will put their hope. Verse 10. You islands and all who live in them. Verse 15. I will turn rivers into islands. This is within 2 chapters, 2 pages of Isaiah. All of a sudden, God speaks through his prophets. God talks about islands. So, the question is, which islands? Isaiah was Israelite, lived in Israel. There were 4 kingdoms of the Israelites. At that time, Israel, Judah, Galilee, Samaria, all in what we now call the Middle East. Within the continent of Asia, no islands. There was the River Jordan, no islands in rivers. There was the Sea of Galilee, there are no islands in the Sea of Galilee. There was the Red Sea way down in Saudi Arabia, what is now Saudi Arabia, no islands. And the Dead Sea, no islands. The only other body of water is the Mediterranean. Yes, there are islands, but they were completely unknown to the Israelites. They are hundreds of miles away. The Mediterranean was not good for fishing. Fresh water, fish come from the River Jordan, and salt water from the Dead Sea and the Sea of Galilee. So what islands could God have been talking about? See, when I read the Bible, God gave me, and all of us, intelligence. Great gift. He gave us many gifts. Curiosity, free will, the greatest gift of all, which means freedom, but intelligence to think about what we are reading. So
When was this? In the 1950s, all of a sudden, this man came along, simple man, poor man, in Dipolog, Philippines, which are islands. Okay, coincidence, maybe. He started, at the age of 11, he started a faith. Interesting age, because when Jesus was 11, he entered the temple of the Jewish people for the first time and spoke to the rabbis, to the teachers and scribes and priests of the Israelites. Same age, more or less. This man, Santo Papa Paulino Agapay, started his own faith. Now, the Philippines at that time, as is now the case, is officially a Roman Catholic country. That is the official religion of this country. Ask anyone. And there are many Christian faiths here. Seventh-day Adventists. You heard possibly of one earlier this evening. The Methodists, the Baptists, Church of England, Lutheran. The Christian faith has become split into maybe 100 different sects. So what was this new faith about? The funny thing is this. When Jesus, the first time, lived 2,000 years ago, and I've been reading through Matthew, Mark, Luke, and John, I couldn't find anywhere where he says, I am the Son of God. 7 times he says, I am the Son of Man. 7 times, at least. Son of Man. And he's very proud of it, that he is a human being, born of the Virgin Mary, his mother. I never knew, unfortunately, Santo Papa, but from what I've heard from many different people, he never said, I am the Son of God. However, his congregation, the faithful of the chosen nation faith which he established, all say he was the Son of God. He is the Son of God. Why? Very interesting. When I first went to Barra on a Saturday, 2 years ago or so, a couple of things were very unusual. I was with my wife at the time. She is a member. I'm very interested in religion. I'm a believer in God. I went with her. I expected a church. Well, it is a church, but a very simple and poor house, a difficult staircase. I have arthritis. I had a problem getting up the stairs. And then, surprise of all surprises, when I walked up, I saw, and it was like a fire in my head, a shock. I saw what was the same room as the Last Supper occurred in Jesus' stepfather's house in Nazareth. Plain wood. This was supposed to be a church. No crucifixes, no crosses, no images, no statues, no pictures. One photo, little photo of Santo Papa and a friend. And then I saw on the floor, sitting on the floor, and in every church I've been to, every Christian church,
There is furniture, pews they call them, which are benches. And men, women and children sit together, families sit together, generally in Christian churches. On a Sunday, this was a Saturday, I saw, 40 women in white sitting on the floor. I was astonished at this, because I have been to mosques, Islamic mosques, where men sit on the floor, the women sit way up in a balcony or behind a curtain. Even today in Jewish synagogues and temples, men go in, they do not mix with their families. The women are equally, just like in Islam, in a balcony upstairs or behind a curtain. And in Christian churches, as I've said, you have families together. Here, only women. On the staircase, that difficult staircase which I ascended, there were maybe 5 men, 4 men, something like that, and 40 women. I wondered why. All dressed in white. But the look in their eyes was the most important thing about that church. The other things I will go into. Why on a Saturday, not a Sunday? It's a Christian after all. And why women? And so few men. But the look in the eyes. I looked into their eyes, I saw purity of spirit and unbelievable, unshakable, unswerving faith. And I thought, I was not familiar with the church at all, or the faith. Faith of what? I recognize faith. I witnessed it and I experienced it on 9/11 in New York City, where I lived, in a mosque. These were men of Arabic and African descent on the floor. You could look into the eyes, the same thing. Unbelievable faith. It was the first time I'd ever witnessed it. Faith is like love. You can't touch it or take a photograph of it, but by God, you can experience it. All of you who are listening, I am sure, have experienced love. The giving of it and the receiving of it. You know what it is, you know what it feels like, but you can't take a picture of it. You can't touch it or smell it or taste it, but you can feel it. The feeling is everything. The experience. That's what Hosea means when he talks about acknowledgement of God 7 times on 2 pages. Experience, feeling. We'll go into that in a little while. So this new faith of mine was very interesting. Why women? On a subsequent Saturday, I asked that question because they gave me the honor of speaking, as I am now, at a lectern in that little room. I call it Joseph's room because that's exactly what it is, the stepfather of Jesus. I asked the question, why are there 40 women here and 3 men behind? And a young lady, 17 years old, very wise and very courageous, said, because women are more pure of heart. I was very impressed with this. Firstly, it made sense. Secondly, I thought to myself, wait a minute, this is the Philippines. Filipinos, and especially Filipinas, are supposed to be very shy people. In New York City, if I asked that question in a Christian church, I doubt very much if anybody
would have had the wisdom or the courage to say anything. But this young lady, 17, she's still in high school, said it. I looked into her eyes. Do you know what I saw? Apart from faith, I saw the Holy Spirit who had spoken to her. I don't know if she's aware of this or was then, but this came from an entity which was unbelievably wise and, of course, courageous, and answered my question, and it made sense. And we can go through the whole thing with Eve, which I've talked about another time. But I want to focus on the chosen nation today and Santo Papa and who he was and what he did. This man, simple, poor, established a church. The other day, someone from a different Christian faith asked me, how do you know, it's a big word, that he was the Son of God? Did he perform miracles? Did he walk on water? Did he bring someone who was dead back to life? Did he make a blind man see, etc., and so forth? All these little tricks. No. No. But what he did was establish a faith which survives today. Thousands and thousands of people all over the world are of the chosen nation. And I have not been to any other chosen nation church, but if they're anything like this church, then one can see the faith. And by the way, much more intense faith than any Christian church I've been to. And I've been to Roman Catholic, Church of England, I was born in England, Episcopalian, I was in the United States 43 years, Methodist. There was a Methodist chapel just across the road from my mother's farm in England. Went there every Tuesday. Baptist, I've been to Baptist churches, Seventh-day Adventist, Church of Christ Scientist, etc. On. I've never seen this sort of faith. I've seen people who listen dutifully. You remember the word docile? I think it was last week I spoke about Adam. Eve gave the fruit from the tree of good and evil to Adam, and he ate it. She didn't put a gun to his head. She didn't say anything. He ate it. My dog and my cat sniff before they eat anything to make sure it's not poison. That is docile. I've seen so much docility, that's the noun, in other Christian churches. I don't want to judge, but I want to give you facts. This is real faith. It's alive, just as much as God is alive, as Santo Papa is alive. In that room, there's Santo Papa. Every time, every Saturday I go up there and speak, I can feel his presence. Okay, it's a feeling. Yes, but so is love. Do you love? Prove it. Prove to me that you love. And I'll prove to you that Santo Papa is in that room. It's a feeling, an experience. This is very, very, very strong. How could an 11-year-old boy establish a Christian, non-Catholic faith in a Roman Catholic country officially back in the 50s, 1950s, successfully? And churches abound. There are many of them all over the Philippines and now all over the world with thousands of people. And he is in heaven. He's no longer here. So he is not here to propagate the faith. It propagates, it generates itself through the faith of the congregation. But it's
unusual because it is the only faith that I know of which acknowledges that Jesus has returned the second coming, and that Santo Papa Paulino Agapai is Jesus. Amen. Very simply. Knowledge. It's a funny word. But if you put it in a sentence, like, how do you know that you love your husband? How do you know that you love your wife? Then things get tricky. That's a little unusual. How do we know that Santo Papa is Jesus? Well, how do we know that the entire New Testament is real? There is no proof that Jesus, this man called Jesus, lived 2,000 years ago. The house, there is no house in Nazareth. There's no birthplace in Bethlehem. The Romans, who kept very, very strict logs of all births because of taxes, no record of anybody called Jesus with a mother called Mary and a stepfather called Joseph. Excuse me, Brother George. Let us continue this next week. Time is up. Yes, time Again, is up. God bless everybody. We'll continue this. God bless everybody. Drive safely and stay healthy, please. But above all, God bless you. Thank you. Okay, daghang kay salamat sa atong igsoon, Brother George, no? So siguro mga kaigsunan sa inyong pagpamati o pagpatalinghog karon, do na mo'y mga napupuog na dunggan nga iyahang mga pulong nga tinuod-an na gyud mga kaigsunan. So si Ginoong Hesukristo ni balik na gyud, so ang iyahang pagtuo dako sa iyahang pagtuo nga si Ginoong Hesukristo ug Santo Papa Ministro Paulino Ungkoy Agapay usara mga kaigsunan. So karon ni abot naman ta sa maong takna, wala naman gyud tay oras mga kaigsunan, ato na lang ihatag ang tubag sa atong pangutana. Mabasa to siya mga igsuon sa Juan 2:23 unya ang atong nakadaog mao ni si Evangeline Bardo, Yudis Agapay ug si Hannah Jane Radones. Daghang kay salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa atong programa. Ako magaingon kaninyo sa pulong, dalaygon ang Dios ug ang tanan magaingon. Amen.